Para naman sa ating good news, 45 magsasaka at mangingisda sa San Fernando City, La Union, Sinanay sa Cassava Production at Processing. Para po sa detalye, pakinggan natin kay Idol Ruru Hugotero. Lubos na nagpapasalamat ang 45 na magsasaka at mangingisda sa San Fernando, La Union matapos silang sumailalim sa pagsasanay sa Cassava Production at Processing bilang dagdag na kabuhayan. Sa pamamagitan ng Office of the City Agriculturist, katuwangan Don Mariano Marcos Memorial State University, natutunan ng mga kalahok ang land preparation, pest control, post-harvest technique at paggawa ng valued-added cassava products gaya ng chips, cake at rolls. Kasabay nito, tumanggap din sila ng livelihood startup kits na kinabibilangan ng cassava steam cuttings at packaging materials upang agad na maisabuhay ang kanilang natutunan. Layunin ng programa na palakasin ang food security, dagdagan ng kita at gawing cassava ang karagdagang bagong pag-asa ng kabuhayan ng mga magsasaka at mangingisda ng San Fernando. Yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.